Hello guys. Shoutout sa Lupus na pag gusto ko kayo sana mabuti kayong kalagayan lahat sana. Hello guys. Ayan, walang trabaho. Oh guys, kamusta kayo? Sport kayo ngayon.
Tamsak mo. Stick ka lang dyan ha. Kung wala kang ginagawa, stick ka muna. How many days, man? How many days? How many days, man? How many days? 1 week? How many days? How many days, man? How many days? You have alcohol. How many days? Bisa. Ay, magkalabas pa doon. Mamor. Masakit pa na po, ano? Pero magkaj. Ay. Ako sa nagdudulog na ako. Oh, Kangkong. oh. Ito yung binakal. Tatapusan. Tulog na yung kabayo. Kabayo. Iske binawag. Maraming salamat sa kapansin. Talagang magbago buhay mo kan? Ang bulsa na pagkasakala ko. Asa? Papilit ko lang ano mo, pinitin ka, paglalim. Kung mata mababae na nasabi. Ano? Pagkakala ka ni-shoot ko sa pusa. Tama ka po rin. Ay, sarali, tatapos na eh. Dara mo nga tapos. Luwas nga eh, tapos. Sige no. Ito siluhan ka rin, kapag nagtapos ka. Tawa na ako magtapos ako. Ayaw ko magkatapos. Maraming vlog, maraming Pwede. salamat. Nakalog na tapos ko yan eh. Ngamin sa nakalog sa mga low sleep. Pag nag-istamay na ito, tapos ang kapag Mga low sleep. Ngamin sa nakakuha. Muslim na rin. Magtapis. Bangus. Magtapis. Wala ka kaya. Magtapis. Tamaan sa bangus. Talagang traffic pa nila isip Tropa official, maraming salamat sa kapansin. Salamat. Traffic pa nila sa isip ka na eh. Shoutout ka tropa from Norami Vlog. Wala pa si manager niling. Siguro busy si manager niling sa trabaho. Ay, wala pala yung trabaho. Bernis ngayon. Pagpatingin ko lang ka marunti. Katropa, bigyan kita ng ng jacket. Yan, may jacket ka na. Katropa, official. Pahinga din habang walang trabaho. Norami Vlog, shout out from Katropa official. Salamat sa Team Isla. Ay, sa Team Idol.
Miguel Lab, shout out sa Team Idol from Nurami Vlogs. Parami tayo, parami. Kim, baba ka ng bahay mo, Kim. Para madikit ka kayo, hindi pa nadikit sa'yo.
Sa sunod Christmas. Wala pa rin mas tilapia. At naging Ang pagkagaling mo na di pinapagkatay. Ayaw mo, busy ka. Sige. Patambay mo na sa nato, ano mo. Nangati na ba? Nangiti mo? Ha? Hindi pwede mong bilang. Patambay mo sa mga ninja mo. Charger mo. Nangiti. Ano mo? Para gamit kayo na pag nagtatrabaho. Ano yung ito? Ano yung charger? Kami kisko siya sa atong siyang layat. Siyang layat mo. Siyang layat mo. Tapos mo para kuskus. Wala. Kaya. Wala kaya. Bigyan ba ng mga pawagapuhan ng Diyos na? Ay. Sino nila? Video. Siyang layat na video. Tapos Sige, Pem. Patambay mo lang yung ano mo, Ting. Pabalang mo. Tapos sa sira. Pabangaon. Butatang. Mga distracting. Ang buhay. Ang galit po kayo sa prayer. Pagbukas na rin. Ay! Ang pala man. Wah! Kung mag-kursa ko. Yung pagbabar ko dito. Mali. Ko ako pichay. Pichay tapos ko. Dilyo. Ay ko. Foto nyo ka. Kung dilyo. Naging mapakuha ano. Itlog. Mas marami pa dahil po. Kinapisa. Hindi mata. Ako budget. Ha? I-budget. Tapos picturean. Usan nyo sa media mga theory. Pagkakamagari. Malay na kayo, mag-glance na tayo. Hindi na ka pa. Ha? Katapos ka prayer. Picturean. Kaulo pa. Hindi mo tuloy mag Ay, para reklamo ka. Ikaw mo sila nagluto. Sino saan ko yung hili? Wala ka ba? Ano ba yun? Isa ka din doon. Hindi ko makakabot. Ako ang buta din ito, mabuk po. Buk? Bungot gid. Bukan satu. Nakakutay ka rin. Ano? Nakapagpapsit sila ako sa gabi. Kaya bumutan mo lagi pagko. Ano? Ano?
nakapakupsi. Ito sa bukod ko. Sura naman. Wala. Ano sila mo? Hindi naman ang gamit ko. Bakit ka naman? Yung tiba nagkapamawalan. Bakit ka naman? Ay ba. Sabay mo. Uy, pag nag-alas. Ano ang ganyan amahan niya? Grabe yung pagkaon. Paibon, ito ba ako na pagkaon? Pagtigiran ko, panliwan ka eh. Kukuha na pagkaon. Ineriya. Eh, sana. Yot, mabubuhay man kita, no? Bukan mo na, boss. Ang nisa mo na. Supong tama rin kaya di mga pang-Indiano di. Itra-itra. Pwede din pag itatapos ko. Makaswerte nga talaga pag wala. Hindi na talaga nakaka-uwi naman. Ubasa doon. Indian style. Style Indiano kita. Tapos aron ko kay Baloga na natutulog sila mo. Kinap ko mo. Balog yan. Paparang ng balog ito. Balog? Nangintap na ito. Bigay sa amin ng mga Indiano. Yan ka mo kapulsit. Iwan ko kung ano, parang tapis. Pag log ko siya ito yung Baloga. Hindi ka subugan. Sino gusto? Padala ko sa inyo. Ang malagot itlog ni Aja eh, kumasi. Balog?
Kumain kayo ng putas. Para sa vitamin D. Salamat sa patamsak mo. Kasi Ah! salamat, Log. Sa patamsak mo man, Log. Shout out, Itlog. Boleh nanti kan? Boleh yang mana? Belum bulan, baru kita mana? Dintegit, nulis kan? Lima yang tahu kerja ini, nulis kan? Paspor nanti. Walang pambayad sa pampagupit. Ay, ay. Basta kaya pag nagra-Ramadan, Log, mananaw sa ano, sa pagtapis. Dakol na ako ka na itipon. Darawang ko yan kapag uli. Amo. Pag nagra-Ramadan baga nga. So patapos na sa Ramadan to saan ko ano, itatao. Sige ba mga gamit bilikol? Anak ng masigan ko. Masin. Pistina. Joy. Mga. Pilijuan. Sabi pa sa nakuha. Anak ng masigan. Bilikol. Bukan anak semua. Ayun. Dari mana? Anak ni semua. Isupong ko pag uli sa tubos truck, Log. Hindi, itatao ko yan. Kung sisiga gusto. Sumayalig magbarikos.
Salamat naman. Maray pa ka, pako. Ano, Jim, ano, log na ano, pako. Maray pa ka, pako. Anong maray pa ka, pako? Pagkaraya nga nilog. Iibangan niya ka sa mga sa group chat. By that si ano, si Catherine. Nakadatakol na si Catherine. Pag nag-ano sa loto, Pero may baga kang nagano sa mga pabayaan ka. ano mong ano to, born again. Kuya mo man pag mag-i-release nga ni kapag ano, live ka. Nag-live ka tapos si ano, kuya mo man ay i-search mo sa mga barkada mong mga born again. Gapa. Then, salamat. Tumusap. Ngayon, magkaon kita. Kaon sa orange. PD, sa ano? StreamYard. StreamYard log. Si ano ani, si Catherine, StreamYard mo na ginagamit. Hindi pa man pwedeng mag-live sa ano? Sa white. Taga-countdown sa mga kung kumusog ang mga immune system niyo. I-message sa FB mo. Kung ano app, ano? Ang naka-brief. Ibaba mo nga ni abaloy mo. Ngayon agto naman ni sa naka-brief. Baba mo, baloy mo. Agto naka-brief.
Manig kumusog ang immune system. Ano? Ano ka mo, mag-count kita. Kain, kain. May na. Na problema. Oh. Kaunsa na ka mo sa prutas manig. Kumusog ang mga immune system nyo. Natalis ka lang kaya ako kanimo. Hindi man ako nagbubo. Natalis ka na ako kanimo. Kung sa to kita Bicol, amo sa paparakaon nito. Sampalok, mangga, bayabas. Island Boy Pinoy, Tamsak Idol. Maraming salamat. Sino gusto? Palakas ng immune system. Dapat lagi kayong kumakain ng prutas. Orange, apple, okay lang idol, walang problema. Oo, naka-direct ako idol sa sa YT. Oo, log na natumba dana, putol na su sampalok baga sa to so para kabalang-kabalangan ta sa udana pinaggatong nagad nga ni so puon. Dana, puro na baga tumba kung ano, pagbagyo. Nakasusampalok na kadto dana, matagal na to. Gip. Okay lang idol, walang problema. Sika Bulaling Tamsak host. Sika Bulaling sa patamsak mo. Wag naman kalbo, puri. Ipa-street ko nga to. Street. Itatry kong pa-street.
Pababa ng bahay mo ha. Oo, busy lang. Okay na yun. Sapat na yun. Nawala si Itlog ah. Ari na raw si Itlog. Ano ka tinta na bubungog tin? Mag-inugang. Sika, sino yan? David Chong. Si admin. Kala ko si Idol David yung mong hinahanap. Si Kabulalin. Shout out kay Manong Lodi. Mahinagad ano mong tin. Idol, Idol David Chong. Binabae ka daw sabi niya. Si Kabulalin. Lintian na bibigyan. Binabae. Patawa mo naman ano ay. Chika. Binabae pala. Bakit nakita mo na ba sa personal si ano, David Chong? David Chong yan ang pangalawa sa Mr. Pogi ng ano, ng Team Islapam. Tinalo pa akong lumakad. Sabihan mo kasi na huwag magbinabae. Dapat maglalaki. Sika, mega love shoutout from Island Boy Pinoy. Hello, Idol. Pinoy. Mega love shoutout from Sika.
Salamat sa pagpunta niyo ha. Patay tayo dyan, binabae pala. Love ko yan kahit binabae. Inda ko daw, supisot kong turi na agoy. Lugo ko talaga, Shika. Pisot kong turi na agoy. Sige lang idol, walang pabidyo mo lang yan. Natatawa ko kasi kay kay Shika sa mga kinuko. Sorry na ka, David. Ipabayad mo ka na ko piso. Loko-loko talaga kasi ka. Pakita yan sa'yo, baka lumaki ang dalawa mong mata. Oh, idol, alam yan. Kasi Bicolani din si Sika. Agoy. Sorry na ika, David. Ipabayad mo ka na ko episode mo kung tori na ika. O dili pa. Sige kaya ka patawa. Naong kang na ako sa tawa kanimo. Pagtinda muna nga
Hindi raw ka ni ano igagamit mong pangturi? Labaw o patok? Guwapo chulo. What's up, guys? Salamat sa pagpunta. Guwapo chulo. Ano yung tutorial sa kanya? Bleed o ano? Patok. O kaya labaha. Makunot na siguro. Ay, indar. Yan eh. Tarantadong chika di. Supatok ta. Makusin natin siya. Tagurang na. Ay, indar. Baka nga ni patok din na ano, tamaan. Ang ganda sa pag ano sa kahoy pamputol. Ha? Sinso? Kung di kayo sa patok, sinso muna sa nai ano. Si Patori. Si gwapo pala na pagchulo. Bicolano man. Amo taga-Bawan. Sige baga pangirit ni Chika. Ya. Sige gamit sa cellphone at ang nagtitinda, naglalako. Jacket ka na noy. Guwapo chulo. Ika sari, taga-sari ka, guwapo putsulo. Taga ano ka? Sa tuga ka to Albay ano? Muhammad, maraming salamat sa ano, patamsak. At si Sika Bulalin, niga love shout out from Muhammad.
Mga bustarga. Sabaw, pinsan ko. Mga bustarga. Sabaw, pinsan ko. Nya ika, taga-sari ka, ano? Sari sa, ano? Sa Pilipinas. Ay, baka ninja modi. Jamjaw, ikaw ba to? Taga-iriga pala ni ka. Ay, masibang ito. Baka ano, gwapo chol, di mo pa na didikitan si host. Dikitan mo na sa ako. Ayaw mo. Nauda na pati si Shika, sari na raw, baka agkubin na bakal. Nagtitinda ko nito sa Bicol Express. Ito. Ba't ka tatakbo? Kala ko ba? baka magkabistado ka mo, magkaabay sa naman ka mo sa ano eh. Irigan sa kabaw. Yan ni kanina Kim. Papasar. Mga panggil kami. Yan ta picturean ko mali. Pagkara. Ay. Ay. Indrog. Kuno ka ta din na victory. Shika, kung pinsan mo daw si Edgar Bulalin. Hindi ko kilala yun. Muhammad Idol. Miguel of South from Island Boy Pinoy. Si Sari, ika sa baaw, sabi ni ano, guwapo, putsulo. Ano na, bayad mo na si Idol David Chung na mag-agi. Hindi mo pagad nga ni namimit sa personal si David Chung eh. Loko-loko talaga ito. Pag sa baaw, pag ako kasi na nagtitinda sa mga naglalako ka na yan.
Basta ano, naglalakong agugulay na sa kat nga saka santol. Amo na yan, si ano yan, si Shika yan. Baloy nira pag kadakol ayam, amo na yan, baloy nira. So mga dangab. Akala ko naglalakoy ka. Patawa mo naman. Oo, maganda yan. Nag-ano yan, nagla-live yan. Ang ganda kaya niya. Ay, amo. Sige, salamat, anak. Kala ko, diri pa eh. Naghanap ka dito si sa maagumon niya. Si ano mo si Shika, i-add mo. Shika Bulalin, i-add mo sa YT mo. Nag-i-LS manan si si Shika. Ngano did niya ni mig-ilisan. Shika, mig-ilis ka nganod. Amo di ano mo? Amo di main mo? Baka ninja sa naman na di. Guwapo po chulo. Amo di main mo or ano Ninja Kids? Check ko raw. Guwapo chulo. Wow. Guwapo chulo. Ano mga kadi pelikula? Adi masuk mo, pang Indiano pa. Amo na, dikit na kakana ko. Oh. Nakapantanong ko. Oh, nakakalimbang pangani kakana ko. Dikit na dikitan, chung. Ano to, supong nilagad ko. Medyo na ako sa Pilipinas na ko ay nagising sa katotohanan. Dikit na dikit kita, chung. So nakakangkat tong lulaw. At tapis pa talaga ito. Nasa ano ba ka? Nasa Riyadh, buhay W.
Ito pa man ibalik ka sa parang mga tapis. Pag ulit na ito, magpaptapis kita. Lalo ko ba sintabi? Kapatid na Ronald, maraming salamat sa patamsak. Kumusta Noy? Okay lang. Mayaman. Kumusta man Noy? Mga taga Bicol man na ano ko sa atin? Bisita. Mag-short ka. Kubahan niya ka. Dabre. Kaya mo buhay ni. Udah nga na. Udah gulong kali isa. Kaya ko lang. Sabi, crispy. Hindi ko pala talaga. Noy, baba mo link mo Noy. Para dikitan ka ni ano? Kaya, mas mali talaga na. Guwapo po chulo. Talaga na sa crispy. Bicolano manan Noy. Gulong kali. Ito sa magatas. Talaga na. Utong. Jadi, ako ni Barkata, okay na naman ah. Kawang Kinuha na siya kang barko. Hindi siya na. Hindi mo. Nagpupus na naman sa pa. Tara-tara. Ito na naman. Basta na naman yung Barkata. Direct santa na yan. Papasirasik sa naman natin. Mas pulasan na. sabi ko ano? Dubai. Guwapo po chulo, pakidikitan na lang kay ano, kapatid ni Ronald, taga Bicol manan. Sarap po si ano. Amo, minsan magbibisita ako sa to. So ano, taga-buhi. Sa di man nagtunguan ano, Dubai siya ano. Klaro, kasi ginilibo, pagkakatrabaho. Ano, bigla ba? Bago, so ano, si Katropa official, nag-ano, nagtamsak si Katropa. Ronald Mix, on the way. Sabi ni ano, Guwapo Pucholo. Sige, si ano, si Guwapo Pucholo, taga Irigade.
na, tapos bakal susura. Sunod na lang sigang. Chicken kaya, busy. Kami uno na kuno ya. Ni nag-prepare sa Daw, para market ito pa sa kanji market. cooking patchoy. Ay, pumarket ako. Meron mo na. Nagtamis ka? Ayaw. Kadyaro muna. Tayong mabili ba sa mga Pilipinas anak ko? Hindi manigan pa nung kasi. Ano? Pagbilig man sila anak ko. Yaro ba ya? Kung makatapos. Magkatamis oh. Nagtapis ako. Wala gini magkapagtapis man ikaw. Kung napagpuputang ka, hindi maulong. Ha? Kaya, Indianong salita eh. Siya sila tataw. Kabago pa niya nga ko. Bang, Bandera. Mabigla ko ng suko. tawag na sa matikan niya dyan. Ano raw? Ay, look ito naman. Tarang apa ba? Look mo. Ano? Paloob. Look mo na paloob. Ano raw? Alam mo nga. Kaya ka mga usay ka magkanda. Look mo na niya. Paloob. Itama mo sa mga gana. Yeah. Ano ba galing niya? Tabi na ngayon. Pasaway Filipino yan ah. Mag-viral ka ano? Mari, mari, wait ka. Yaro ba yan? Yan yung gagan ko pa ikan. Eh bakit sirangan eh? Dinaw. Sira na siya. Mesti sana mangyari pa sayang ni Kia aja. Kaya ba? Ay, mesti. Adi nga niya. Ay, fish. Sino gustong ganito? Yung tapis ng mga itik. Dami yan. Ito pa oh. Ito pa. Ito pa. Ito, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Kapag nagra-Ramadan, pagkatapos na yung Ramadan, yan, binibigyan kami niyan. Bawat isa amin. Itong ganito, oh. Di naman nasusot, yan oh. Yan oh. Sino gusto? PM lang. Yan oh. Dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 6, 7, 8. Hindi ko naman nasusuot. Plus ito. Yan.
Yan pala. Kasi may ano dun sa ilalim. Mayroon pa. Loko-loko yung kapatid ko lumabas, nakasuot ng ganun na nakaano lang siya. Parang yung dyan. Kapay ka galing. Tanto na ba? Tanto na. Magmain sa gitara. Video ano na pag nag-iirap ako. Ano yun? Dari pa yung hadar lagi. Boko, ang salo. Ikot pa yun. Ipagkatulig-tulig mo. Nauda na si Shika, sari na raw. Busy na agad sa pagtitinda. Sari na ka mo, situn pa mga mo. Pastang ka ko yun. Napasunod sa mga Pilipino. Ano nga dito eh. May problema ganyan ko eh. Kamarlo dito. Pag tinundan mo, tapos binidyoan mo. Pero ano ka na ba galing? Indiano rin.
Ang nalangin ko na sana'y mawala na ang pandemic sa Pinas. Belum pengaruh lu profile picture. Kamu kayak ikutan soal. Nih, Pak Diris. Mahal sa kuha, kapayas. Ako ato sa kilo. Dadaan ko kikinsiman eh. Baka magkuha kay chef. Isang chef. Panipado mo. Ito mo, kala ko sa naman. Parang tapos sa chikla sa so tikit na. Hindi pa ako nagkakaparapan sa food. Ay! Ang tulungin na. Kanin ko. Siang na nga eh. Hindi ka kita mabubusa. Sigat na eh. Ay.
gusto pala niya ka. Meditasi. Yung musad. Yung kipisa, yung ano kipisa. Yung anak ko. Ah, bakit kabag-kabag nga lang tinanong. Ako pa na kung gusto mo na trabaho. Ako na pala galing sa permisi. Kung trabaho mo ito ha. Shout out dong. Kamarket sa Pilipinas. 650 kilo. Wala rin na rin cake. Sige, mga aras ng taon-taon. Wala man rin kung vlog ka na motor. Diyan pa ko nabi na vlog. Nagsim na, kadang ka na sa Pilipinas. Sticker. Nga dapat ay bailo. Kadang ka na SIM sa Pilipinas. Pinili mo na SIM sa Libo na plaka. Ano sa aling katong natin? Maski sa sticker naka-alinyo ka sa dawa ka. Wala. Salamat idol sa pabidji. Dati kitong ko, dati kamukay na pagka-sticker. Ang problema eh. Pag kada sticker, ikaw pa ba ito sa ipon na? Kita mo. Ikaw ba yung ito? Nada na yung pata. Ito. Ni Basil. Hindi mo. Ang gibo niya. Napakarot niya ito sa bari niya ito tail. Atang. Ini pato. Ay, gusto niya na. Napa-insulto mo.
Tingnan mo. 10 taon lang. Madalas ang pilan. Explain naman, dyan naman na. Explain naman yan. Bago na yan. Naman dyan, ha? Isa rin pala sa paamot mo. Alin ka? Paminta daw. Makaka-study. Bala ka din sila. Pagpapar ka ba sa makano? Logo. Ay. Ay. Exciting my day. Mais yan na sabi ng buhay. Ha? Tomorrow is my life. Yeah. Tomorrow is my big life. Inshallah. Hindi pa kayo marunong sa araw sabi. Tomorrow is my big life. Yun sa araw sa ibig sabihin pagkano mo. Ha? Sa araw sa ibig sabihin pagkano mo. Nasa harang pa ako, kaya ako balik. Tomorrow is my big life. Pagbabayan tayo. Kapag daw ito bulas, di mo rin binabulas. Kapagkaptan siya naman. Sabi ng kutsilyo. Nakapirang tutok balikan na ito sa Mangkinoy. Ah, Nakapirang kamay na kayo. ano? Nakapirang kamay kayo, Noy. Ako nung kasalan. Amoy na buko ng ibo. Guys, out muna ako.
Bye-bye guys.